exclusive mall. Kag, you know, basta may mga challenge. Syempre, hindi pwede nga, hindi kita magpa-intro, dira. Pork barbecue challenge! Yeah! Nagpamunta ko makaya ta ang 5 sticks of pork barbecue for tonight. Actually, nag-prepare din ako para sa adlaw nga ni Kagina. Wala ko nakaloy. So now, gutom na ko. Tingnan ko kabalo kung bakit wala ang kagutom ko. Ang balipasan ako sa gutom. I'm not sure, but I'll try. I wish I could try to eat 75 para magdaog kita sa 7,200 pesos. And of course, my pa-jacket and nice to meet you. Alright, mag-change location kita si Sir. Mag-join man siya sa ating next challenge. Ang lang muna sa mata ko. Reference ako ni si Luhang. So that's... Anyway, basta naman.
Ang winner is 75 but I can't do it anymore. I'm really sorry. Pero subong, papakonta ang sili. And of course, pag unli, bawal ang leftover. So, let's finish our rice for the last 7 minutes, right? Don't forget to subscribe! And of course, thank you, Mantis Kid, for joining me! Bye-bye! Yeah, who says I'm alone? Welcome, my supportive mommy! Subscribe!
Ano mo siya, nanay? Ano mo siya? Yay! Panyamis kita. Thank you so much, Mommy Von. Happy holidays. We have here from Artie Chef, Artie Chef Official. Yay! Sprinkles. I can't do it anymore. They can't do it anymore. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!